natatapos ang ating highlights. Napakaganda ng bike ni Sir, diba? Kaya tara guys, nood na. So yun guys, so what's up? Magandang hapon sa inyo lahat. At andito po ulit tayo ngayon sa Marikina with Master Derek Hibalera. At ito po yung second bike niya, Fixed Gear Aventon. Anong model nga yan? Cordoba 2016 limited edition. Ito yung pang daily commute at saka tawag ko dito is errand bike. Yun. Pag bibili ako ng mga materyales sa mga shoe project ko, ito yung ginagamit ko. Kasabay nito ng project ko ng titanium, kaya medyo diet na diet ako noong 2016 kasi dalawa yung build na, although December naman to ng 2015 ko nabili. Okay. Yung titanium, pinag-upunan ko talaga. Ito naman, hindi naman to ganun kasing bigat noon. So plus early order to 2015 ng December ko to na order. So, Okay. Christmas, New Year na ng 2016 ko siya dumating. So, mabilis ko to na-build. Mga third week or fourth week of January ko na siya na nailabas sa Costco. Okay. Magkano inabot? Magkano yung Aventon in peso? Ayan, frame set. At that time, yung frame set nito siguro nasa 27 or 25. 27. Kasama na yung headset, fork. Full carbon fork, ano? Oo. So yung mga components nito, dito sa drivetrain ko, of course, syempre, ang pinaka-popular at one of the steepest crankset, SRAM Omnium. Ito yung sinasabi ko na difference ng 165.5 na crank arm compared dun sa 72. Syempre, yung distance ko, so kailangan umatras ako para may tukod yung Si titanium mo yung naka 172. Yung 172, hindi ko kailangan mag-lean. Oo, kasi mahaba na siya. Kasi mahaba na siya. So, nandito lang yung gravity ko. So, yung gravity ko nandito. Instead, nandito. Kasi pag maiksi, hindi mo siya mapepwersa eh. Ganyan. So, katulad nung 172.5, medyo may stretch. Nakalak yung knee. So, may pwersa. 165 pala yan, arm length niya. Tapos yung parehas siya ng setup ng pedal ko dun sa Titanium ko. Naka MKS din, ano? Na NJS din. Tapos naka toe cage. Flip-flop to. Kapag gusto kong medyo speed, isi-switch ko siya sa 13 na sa kabila. So yun guys, nandito pala nakakabit yung capstan ba? Dito sa harap, itong pang daily commute ko, ito yung capstan. Ayan yung capstan. Ito yung huling German brand siya. Ito yung huling nilaro ni Christina Vogel bago siya na-aksidente. Christina Vogel is a German track cyclist. 19 tit, ano? Talaga. Siya. So maganda siya pang commute talaga. Kaysa sa pang-ahon. Light gear lang eh. Tapos pareho siya ng setup ng Trico na SHKS na gold chain. Tapos yung kabilang kag, ayan yung 13 tit. Yung kabilang kag ko naman. Ayan yung anong tawag nga dyan, yung gold plated. Ayun, Eurasia. Eurasia import na gold. Sabi ko na hindi mo pwedeng i-match ng ibang kag kasi mapansin mo dito yung kag nito dito sa capstan iba. Ordinary lang. Kumbaga meron siyang allowance yung kag ng 13 para yung setup niya hindi siya sasagi doon sa chain. Kasi malapit na siya sa chain eh. So yun yung difference niya. Special din. So magkano yung niya, kag? Di naman kapresyo ng kag yan eh. Ay, ang lock ring pala. Yung lock ring ko siguro mga nasa 1.7 yan. 1.7. Tapos yung kag nasa 5,000, you know? May kasi USD yan plus shipping mga nasa 6,000. Sa 6,000. In order mo nga pala na. Kasi kay Taray nakita ko yung parang 5,000 something. Pero yung kag na to, para yan kay titanium. Kasi ang match nga yan eh 15 13. Kaya lang syempre, nung lumipat na ako dito, napilitan ako na baklasin siya dahil mabigat masyado makunat. Sa sabog ang tuhod. Yan, so tapos parehas din siya ng setup ng Sinelli. Kasi hindi naman ako nangangarel, hindi maglalaro. So parang sa akin sa fitness lang at saka bike commute, okay na sa akin yung Sinelli kasi malambot siya. Komportable naman, no?
Ito lang yung Korean brand ko dito, itong Kore. Kore. Pares pala tayo na Steve. Oh, so kasi gusto ko dati may nilalagay kasi ako ditong remote yung helmet ko yung Lumos. Okay. So kailangan ko ng kwadrado. Kaya ganyan. Dahil ito pang bike ko. So pag bilog kasi, pag pinipress ko, i-slide. So mas maganda. Kaya dapat square. Stable siya sa square. Kaya. Yeah. Tapos itong brake ko, set na yan. Itong caliper ko, saka lever ko, combination yan ng DEDA. Yung drop bar data, size 44 or 42? 44 to. 44. Meron akong ang nakaset up dito sa akin yung drop bar ko. NJS siya. Kaya lang masyadong narrow. Nahihirapan ako i-akyat. Hindi katulad nito, konting pitik mo lang. Maganda i-ahon. Masarap ako, malapad Yun ang purpose ng wide bar. Pag aahon ka Pangwagwagan talaga. Ito maganda yung brand na naikabit ko dito na Supakas. na Bar tape. bar tape. Tagal niya. Supakas, no? Years. Medyo nagtutuplak na siya pero guys, araw-araw to. Katagalan na rin kasi, no? Katagalan na rin. Parang ay pinakamaganda ngayon sa market na no? Bar tape, Supakas. Maganda siya na tapos itong carbon ko. Itong seat post ko, hindi naman to pang hindi naman to pang pixie. Pang road bike. Pang road bike to, pero no choice ako that time dahil yun lang yung available. Gusto ko na siyang excited na ako magbuo. So, nag-settle na ako. Ito yung battle scar ko, yung top tuban ako na ito yung sinasabi ko sa unang episode ng Pursuit. So ito yung sinasabi kong battle scar na top tuban ako. Ay guys, gusto ko pala i-share. Kasi dun sa karamihan sa ibang nagtitix gear, lalo sa mga baguhan, ang difference ng Mataro, tapered head tube at saka ng Cordoba. Ang Cordoba kasi more on durable at saka pang commute outdoor. Pwede rin siyang pang race. Kaya mas malaki yung head tube capacity niya. Kasi mas malaki yung bearing, so yung load niya mas heavy duty. Compare kay sa pang track na Cordoba na straight. So ayan yung difference. Yung iba kasi nakikita kong naglalaro ng fixed gear, hindi yata naiintindihan nila yung difference ng tapered. Bakit tapered yung top tube na mas malaki yung bottom sa top. Yun ang niya. Kasi mas malaki yung bearing, mas malaki yung workload sa katulad ko. So in the long run, yung patig ba? Bagay, ang Sinelli puro yung mga latest puro nakano na rin, no? Tapered na rin sila. Puro tapered, no? Yan. So guys, plan ko na rin tong i-dispose kasi mahirap na rin mag-maintain ng tatlong bike ngayon. So syempre, hindi naman apple to apple yung titanium Pursuit ko kasi design ko yun at saka build price ko yun. So ito, I'm planning to dispose this as is siya kung anong nakalagay na components except yung Euro-Asia gold card ko. Pero kung interest yung bibili na prospect, negotiable na. Magkano kaya ang price niyan? Actually, kung may mag-o-offer sa akin ko ng 30,000 siguro, di-dispose ko na. 30,000? Oo. Aba, mura na yan. Oo, kasi rim pa lang nito, 25,000 na Wheel set ko neto na, ito yung sinasabi ko na SA 730 na Raya. Naka Grand Compe yung hub niya, 25,000 na yan. So parang presyo na ng premium. So sulit na yung mga kabili niyan, ano? Oo, tapos yung mga components ko naman dito sa drivetrain, hindi naman yan yung mga budget meal. Size ano nga yan? Size 56? Size 56 siya. So yun guys, so size 56 para sa mga 5'9", pwede na yun sa 5'9" pataas. So walang budget meal na dito, walang budget meal na components dito. Lahat pang diinan. Oo. Kasi sabi ko nga, katulad lang nitong bar tape ko, for example. Supakas 2.5 yan. 2016, ilang years na, 4 years, walang baklasan. Palit lang ng tape Yun lang. 30K pero negotiable yan. Pwede nyo i-message si brother.
So, yun lang guys. Maraming salamat. Kung pagdidilim na, ikakat na natin. Maraming salamat ulit, Master. Alright. At dyan po nagtatapos ang ating palabas. Sa bigote, pamamatay, panalo ay dugo. No use leading without chin. Ride slow. Yeah, yeah.